Ngayon, balik na ulit sa trabaho. Ilang araw pa lang sa yate. Maayos naman ang simula, maliban lang sa panahon. Last few days, malakas ang hangin at may parang bagyo pa dumadaan dito. At habang nandito ako sa deck, hindi ko talaga maiwasang ikumpara. Ilang araw pa lang nakalipas, nasa bahay pa ako. Mainit ang araw, magandang panahon doon. Ngayon, dito, ang lamig ng hangin, tsaka pangit ng panahon. Ang laki ng kontrast talaga. Pero ganito talaga ang buhay sa seaman. Isang linggo na sa bahay, sunod ibang mundo na naman. At dito na ulit, sisimula ang cycle. Okay, ito na yung mga trabaho namin dito. Ito si Persil, pakilala ko sa iyo. Pakilala ko sa inyo si Persil. Ito yung the worker namin dito na magaling ito. Ito yung pinakamagaling kong the worker. Jack of all trades din ito. So ito yung trabaho namin sa yate. Mga magpapaganda lang sa yate, ganito, ganyan. Kasi iba naman talaga ang yachting industry kumpara sa mga commercial cargo ships and cruise ships. Ito, maliit lang itong barko na to. Magaling ito, barniser si Persilo. Kahit makintab pa, binabarnisan. You know? Detail. Mga detalyadong mga trabaho, ganyan. So, kahapon, because bernis kahapon, palagi. Basta every Friday, depende din sa sitwasyon, hugasan yung yate. Para kang naghuhugas ng kutsi, detalyado din yung hugas natin. No, magsasabon, ganyan, tapos magtrapo, dry up. So, yan lang. So, maganda ang weather ngayon kasi simula dumating ako dito, masama ang panahon talaga, ulan at saka malakas ang hangin. So, the weather has been bad. So, this is the first day since na dumating ako. Ito yung pinakamagandang weather. So, yeah, ito yung trabaho ko sa yate. Mga ganito, mga barnis, pintura. So, in the next few days, few weeks, pag hindi pa darating yung boss, marami pa kaming gagawing mga project. May papalisan pa kami doon sa taas na barnis. Instead of barnisan namin, papalisan na lang muna. Kasi dumating na yung pulin season. Ano ba yung Tagalog sa pulin, Ting? Pulin ba? Taka, ano ba? So, alam mo yung pulin, yung mga parang alikabok galing sa mga bulaklak, ganyan. Pino sa Espanyol. Oo. Ang problema niyan, pag dumating na yung ganyang season, hindi na tayo makapag-barnis sa labas kasi masyado na siyang malikabok. Pero sa ngayon, hindi pa siya masyadong marami. Pero pag iyon ay dumating talaga, ang grabe. Yellow, ma-allergen ako dyan eh. Pero yung kapitbahay natin, nagbabarnis sila Persilo. No? Yung kapitbahay namin yate doon na, nagbabarnis. Barnis sila kasi maganda ang weather. So ito yung buhay natin sa yate, ha? Hindi ito cruise ship, hindi ito cargo ship. Maliit lang, pero okay naman siya pagtrabahoan. Puro finish product, ano? Oo. Ganito ang buhay sa yate. Hindi palaging maganda ang panahon, pero trabaho pa rin araw-araw. Kung gusto mong makita ang totoong buhay namin sa yate, hindi lang yung mga magaganda, samahan mo lang ako dito. Mag-subscribe ka kung gusto mong makita ang mga susunod na kwento. Thanks for watching. Pula kayo ang langit. Grabe.